Hi guys, friends, machito modachi, chingos, amigos, amigas. So for today's video, tayo ay mag-unboxing. And ang i-unbox natin ngayon is BTS Dynamite palette. Nag-purchase ako na nito last March 1 ng madaling araw. Kasi ito ay from IdolXCosmetics. Meron na silang nauna, yung Love Yourself. And katulad ng nauna, this time 20,000 lang yung available units. And then kapag naubos yun, hindi na sila mag-restock. So, limited edition. And luckily, isa tayo sa mga nakabili nun. Umpisahan na natin. Ay, disclaimer, hindi ako beauty guru or beauty vlogger. At hindi ko rin siya i-apply sa sarili ko ngayon. Kasi nga, hindi ako nagme-makeup. Ang makeup ko is kapag may event lang, like Christmas party, may kasal. Mga squad, yung mga first time ko bumili ng mamahalin. And since BTS siya sa Goldfish. And sinerch ko din na itong product nito is vegan and cruelty free, which means walang nagamit na animals nung dine-develop yung product na to. So, it's okay. So, let's start na. Ito na siya. Thanks again to buyandship. Actually, itong Dynamite, nakakatawa. Sorry. Hindi ko alam paano ako napunta sa page ng IdolXCosmetics. Pero siguro dahil sa Instagram, scroll ko, kaadikan ko sa BTS, napadpad ako sa IdolXCosmetics. And, ayun, sakto naman na yung time na yun is naglalabas na sila para sa release nitong palette na to. And, ayun, February 28 siya ng 9 PM sa ibang bansa and 12 AM ng March 1 dito sa atin sa Philippines. So, madaling araw saktong 12. Tulog na ako nun. Hindi ko na nga doon iniisip na bibilin ko siya eh. Pero I think para talaga sa akin na bilhin ko siya. Tulog na ako nun. Tapos saktong alauna. 12 siya nag-open na ito. Tapos sakto alauna. 1:00. As in, napatingin ako sa phone. Nagising ako. Tapos, nung chinek ko, sakto siya din lumabas sa Instagram ko. So, pumunta agad ako sa site nila since nakapag-register na ako. Bago pa yung availing time nila. Yung opening time nila. Tapos, tinignan ko, shit, open pa, pwede pa. So, kumuha ako. Ang available sa isang account is 2. And syempre, isa lang naman. So, isa kinuha ako. Tapos, tinignan ko yung price na, sabi ko, wait lang. Mga 2 minutes or 1 minute, tinitigan ko bago ko siya chinek out. Oo, tapos, ayun, okay naman, nabili ko siya. And happy naman ako. Nabili ko siya kasi syempre, remembrance. And syempre, BTS. Medyo matagal yung shipping sa side ng IdolXCosmetics. Pero pagdating sa BTS, ay sa BNS, sa buyandship, mabilis lang, mga 2 weeks lang, dumating na. So, ito na. Open na natin ang daldal ko. Sa BNS, 5.5 lang siya na pounds. And thanks to BNS kasi ang IdolXCosmetics hindi pa siya around the world kasi may mga bansa pa hindi available yung shipping process nila. So, ayun, luckily sa BNS, meron silang US na address. So, dun ko na address. Thanks. Laking tulungan BNS. And super bilis nila. Promoting. So, ayan. Hirap. Ewan ko, pero itong part na ito yung gusto ko. Yung nag-a-unbox. Kaya, sa unboxing talaga ito. Kaya marami pa. Yung mabuksan rin. Another box. Ayun na, nakikita ko na siya. Ayan na siya. Kung kaya ko, i-swatch ko siya. Pero, hindi na kasi ako. Hindi ko alam paano siya i-review. So, I think, maganda naman ito. Hindi ako mapapaya kasi medyo mahal din talaga eh.
Okay packaging. Dynamite. Dynamite palette. High pigment. Ayan siya. Oh! May parang magnet siya. I-ano ko na lang siya. Cosmetics. Okay, ito na siya. Medyo kumalat yung ano niya sa gilid. So, takpan na natin yung sa laman para makita. Ayan, takpan natin sa laman. Kung makikita nyo, meron siyang 2, 4, 6, 18 shades. And 10 dito is matte, 7 is glitters, and 1 daring topper. Ayun. Yeah, mag-glitters. Ayan mga matte. Ang ganda ng colors niya. Although, syempre hindi naman ako nagpupunta. Pero, maliit natin mag-amit ko siya one time. And then, ang ganda. Tapos, kung mababasa niyo siya, hindi niyo nababasa. Pero yung mga shades niya is nasa lyrics ng Dynamite. Katulad nito. Cup of milk yung white. Glow up itong isang glitter sa taas. Let's go. Stars tonight. Medicine. Diamond. Light it up. Sweet as honey. Iced tea. Funk and soul. Bring the fire. Break of dawn. Ping pong. Disco. Dynamite. Rock and roll. King Kong. Night alight. King Kong. Hit the drum. So, kumanta. Gusto mo yun? Ayun siya. So, ayan. Happy naman ako sa nabili ko. Marami nang nag-reviews nito dito sa YouTube. Pero puro ibang bansa. So, ayan. Ang ganda. Like, worth it siya. Yes. Story sa Dynamite. Sa Dynamite, napasali ako sa office ito, work from home sa office. And then, Dynamite yung song, kakatahin mo, TikTok. Saglit lang. And nanala ko, second or third ata. Thanks to Dynamite. Points. Points or GC. Kung matanda. Last November, ayan, ang ganda. So, mamatouch ka na lang. Thanks! So happy. Thanks to IdolXCosmetics. Sana marami pang ganito. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong. This is dead heavy, can't hit a baseball, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beach shade like money. This go all alone, I'm into that, I'm good to go. I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring down fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So Mr. Try ko swatch ha. Try lang.
Ito siya, oh, guys. Sa white, sa gold, sa cup of milk yung white, sa gold yung glow up. Ayan siya, oh. Okay siya. Maganda. Maganda yung shades niya, lalo na pag party. Let's try inside. Let's try this. Another. Sa second layer na tayo. Pero kung may exam. Yeah, boy. Iced tea. Oo nga, mukha siyang iced tea. Alam. Bring the fire, red. Kasi bring the fire. See that? Ang galing. Ang kulay niya. Siyempre Dynamite, diba? Parang ang kulay na talaga. Lalo na yung music video nila yung nag-pop up yung ending. Ang cute. Super cute. Wow. Violet. Ganda. Kasya pa ba hanggang dito? Saan ba afternoon sa kabila pwede? Here's the second layer. Diyan simula sa light up. Morena lang yung skin tone ko, so I think maganda din siya kahit sa mapuputi or kaya pwede ilagay. Pwede ba rito? Or sa kabila na? Sa kabila. Ping pong, hit the chong. Ang dami niyang nudes, neutral colors. So, magagamit talaga siya. Ang ganda ng disco! Yellow, my favorite. Ganda. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Oh, ang ganda ni Dynamite. Siya yung topper. Feeling ko. As in. Ang OA. Wait lang. Ang OA ng lagay ko. Ang dami. Ang dami. Ang ganda. Ganda to pag mga ano. Mga party. Ang ganda naman itong rock. King Kong parang color maroon. Ayan. Parang maroon siya. Ano ba? Hindi talaga ako maalam. Hindi talaga ako marunong. Hindi talaga ako pang beauty. Hindi talaga ako pang beauty kinelo lang. Ay! Ayan nga, dumikit na sa damit ko. Lastly, night light. Ito yung black magagamit lalo na pag November. Very useful. So, ayan na siya. So, ito yung unang 12 and then ito yung another 6. So, here's the last 6. Yan. Ang ganda nitong disco and Dynamite, yung dalawang magkatabi. Promise. That's all, guys. Thank you for watching. Ingat!